Hello guys! May gusto nga pala akong i-share sa inyo. May na-order nga pala yung asawa ko na hair dryer. Para siyang blower na may pagkasuklay yung style. Dumating yung unit with box. Yun nga lang, may konting yupe. Pero yung unit naman, wala namang damage. Okay naman. May kasama din siyang manual. Sa punto niya, medyo kinakabahan na yan kasi baka daw pagkasaksak niya biglang pumutok or kaya naman sumabog. Kasi syempre mumurahin. Meron nga pala siyang tatlong level. Low, medium, and high. Tinry muna niya yung low. After 5 minutes, try muna niya sa buo niya. Suklay na ng suklay. Then, nung medyo nararamdaman niya natutuyo na, inilipat naman niya sa medium. Bali, yung high nga pala, hindi na niya tinry kasi baka daw sobrang init na, ay masira pa ang buhok niya. So far, okay naman yung unit. Bukod sa mura na, madali pa siyang gamitin at saka malaking tulong yun sa kanya kasi napakakapal ng buhok niya, tagal matuyo. Yun lang, sana makatulong din sa inyo. Thank you! Thank you very much!